Hala, naging... Ayan, nandiyan yung... Ay. Ibaba mo ito ba magkamalitan? Ang petit chismis! That's it! I-quit ko na lang yung singing ko. I-quit ko na lang yung singing ko. Kasi nag-usap kami about sa binibili, oh. Fine. I want them to hear your voice. Sige nga, music na. I was trying to make my own fanfare. Kasi I'm trying to make my own fanfare, pero si tita isang ingay. Doon ka sa loob! Maingay dito sa labas sa loob, tahimik, oh. Ha! I record